Hello mga kabayan! Good morning! Samahan niyo ako! Dahil maulan ngayong Lunes ng umaga, magka-car wash tayo. Sama kayo sa akin. Para malinisan yung sasakyan. Okay! Thank you for watching. God bless! Samahan niyo ako. Maglilinis tayo ng car ngayon dahil maulan. Sama kayo! Magka-car wash tayo dahil maulan. Pagkatapos maghatid ng bata sa school, mag-car wash muna. Okay? Morning mga kabayan. Sama kayo sa amin. Tinulungan na ako ng aking my love. Nagka-car wash po tayo ngayong araw ng Lunes. Maulan. Siya na yung nagbanlaw. Sinabon ko binandawan niya. Wow. Sama kayo. Para pag init, kung uminit bukas, maganda na. Medyo makintab na yung service natin. Okay. Bye-bye. Thank you for watching. God bless. Hello mga kabayan. Sama kayo. Lunes ng umaga, nagka-car wash tayo sa tag-ulan na panahon. Sa mga gusto magpalinis dyan, mura lang, affordable. Punta na kayo dito. Pwede rin libre, coffee lang. Okay, bye-bye. Ito yung aking kasama. Okay, bye.